Hello everyone! Welcome back to my channel! Kung bago ka pa sa channel ko, please do subscribe and click the bell button para update ka sa sunod kong video. Ang lulutuin natin ngayon, cabbage and tofu recipe. Let's start! Una natin gawin, mag-cut muna tayo ng cabbage. Separate lang po natin. Sunod, itong scallion. Cut na natin ito. Bali, ang gagawin muna natin is i-prepare muna natin yung mga lulutuin, sangkap. Sunod itong tofu. I-cut natin to into cubes. Pagkatapos, ilagay muna natin sa isang lagayan, separate muna natin. Ngayon, hugasan natin ang ating pinaghihiwa. Bali ang sangkap natin, cabbage, scallion, tofu, at garlic lang. Magpainit lang tayo ng mantika. Pagkatapos, i-fry lang natin ang tofu. Babalik-balik na rin natin yung tofu na yung both sides niya ay magkulong light brown. Saka natin i-separate. Ayaw ko kasi sa tofu na yung prito talaga siya. Gusto ko yung light lang yung pagka-fry niya. Depende po sa inyo. Ako yung prefer ninyo na mas fry yung tofu o hindi. Ayan, separate na po natin. Sunod, magpainit ulit tayo ng mantika. Pagkatapos, igisa natin yung bawang. Until mag-color light brown siya, ihalo na natin ang yung nahiwa natin cabbage. At dahan-dahan po natin siyang paghalo-haluin. Sunod, paglagay ako ng konting oyster sauce. At kunting soy sauce. Mix lang natin. Ihalo na natin yung pinrito natin na tofu. Pagkatapos, sunod ang scallion. Halo-haloin po natin. Ayan, luto na ang
ating cabbage with tofu. Separate lang natin sa isang plate. Ready to serve! Wow! Ang bango! Ito ang ating dish na napakasarap at masustansya. Salamat sa inyong panunood and see you on my next video. Paalam!